Hi guys! Welcome back to my channel. Magandang araw po sa inyong lahat. This is Chef Morris and today magluluto tayo ng isang napakasarap na recipe galing sa ating bansa. Maraming salamat po sa nag-request na magluto tayo ng isang Filipino recipe. Pero bago po tayo magluto, gusto ko po muna magpasalamat sa lahat ng sumuporta at sa lahat ng nanood na competition na aking napanalunan, which is Gino Chef ka Chef. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please tap the subscribe button down here para po sa inyo na marami pa kayong matutunan ng recipe galing po sa akin. At huwag niyo po kakalimutan i-click ang notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga upload ng videos and live collaboration dito sa YouTube. So our today's recipe is adobo sa GATA. Ang ating main ingredients for today is chicken, garlic. Huwag po kayo matatakot gumamit ng garlic kasi mas maraming garlic, mas masarap. Spring onion. Gagamit po tayo ng ginger. Instead of paggamit ng suka, ang gagamitin ko po ay lemon juice, soy sauce, coconut milk, white onion, anchovies. Mamaya i-explain ko sa iyo bakit napunta yung anchovies sa adobo, and Bayleaves. So ngayon mag-start na tayo mag-marinate ng ating chicken. Magpipil lang ako ng garlic. I will slice some of my ginger. Not too much. Siguro mga 3 slice okay na po. So yan, lagay lang po natin siya dyan. Nalagay ko na yung ating soy sauce. Slightly lang po natin siya lalagyan ng salt para hindi siya masyadong umalat. Pepper. Yung ating lemon juice. So yan, para maximize natin yung juice niya. Tingnan lang natin siya. Pwede po kayong gumamit ng calamansi or lime or lemon. O pwede naman kayo gumamit ng suka kung talagang gusto nyo kung gumamit ng suka. But I suggest to try kasi po iba ang flavor ng acidity ng lime or lemon. Lagyan natin yung ating bay leaves. Kailangan po well-distributed ang ating marinade para sa ating chicken. Para lalo siyang maging malasa. Tatakpan po natin siya ng ating cling wrap. And i-refrigerate po natin siya for at least 3 to 4 hours. So, isasuggest ko po sa inyo, ang secret po ng masarap na adobo ay kapag mas matagal siyang ma-marinate. Pwede nyo po siyang i-marinate within 24 hours ahead of time. Before nyo po siya lutuin, the day before nyo siyang lutuin, i-marinate nyo na po siya overnight para mas masarap at mas makuha nyo yung lasa ng inyong marinade. Now, let's heat up one pan. Gamit tayo ng kahit anong vegetable oil, olive oil. Let's chop some garlic. Well, good amount of garlic. So, kung tayo matatakot gumamit ng garlic kasi sabi ko nga po sa inyo, mas maraming garlic, mas masarap. Sa mga nahirapan po mag-peel ng garlic, so I suggest na pipitin nyo muna siya para madali na siyang matanggal sa kanyang skin. Gamit ako ng spring onion. So baka may nagtatanong po, bakit ako gumamit ng dalawang klase ng onion? Kasi magkaiba po ang lasa ng spring onion sa white onion. And yung additional po ng spring onion, mas magiging malasa yung adobo.
Stir lang natin siya. So, ang mahalaga po yung ating garlic ay golden brown. Ngayon, gagamit na tayo ng anchovies. 2 to 3 anchovies. Ang anchovies po ay mayroong umami flavor. Umami flavor po ay nag-e-enhance ng dishes para maging mas masarap siya. Hindi ka na po gagamit ng vetchin. Yes, napapasarap po nila ang ating dish, pero masama po sa ating kalusugan ang vetchin. So pag natapos na po tayo mag-saute, ilalagay na po natin yung ating chicken. So ang ginamit ko pong cut sa ating chicken ay yung ating chicken thighs. So huwag nyo po itatapon yung ating marinade kasi ilalagay po natin siya mamaya pag na-fry na natin yung ating chicken. So pwede na natin baliktarin yung ating chicken. So now, babalik natin yung ating marinade. And then, i-reduce natin siya hanggang sa maging thick yung ating sauce. So guys, it's time to add our coconut milk. Now, i-reduce na ulit natin yung ating sauce. So guys, let's add some 1 tablespoon of sugar. Isisimmer na lang natin ang ating adobo for 4 to 5 minutes with our lid on. So guys, ready na natin ang adobo sa gata. Pero bago tayo mag-plate, lalagyan ko muna siya ng lemon zest. Lemon zest will add some freshness to our adobo. So yan guys, now it's time to plate our dish. So ayan guys, titikman na natin ngayon ang ating adobo sa gata. This is so good. The richness of the coconut milk together with the soy sauce and then some lemon zest. It really works together. We added some anchovies and it really worked out to lift the taste of our dish. And I hope you guys will try this at home and let me know what you think about the recipe for today. Thank you guys for watching. Keep on cooking for your loved ones. I'll see you guys next week for our new recipe video. Guys, huwag niyo kakalimutan akong i-follow sa Instagram and on Facebook, Chef Morris Danzen. And I have a food community on Facebook if you want to join, to learn, to share your food. Please join my food community called All About Food. I will see you there guys. See you guys next week. Happy cooking!